So welcome back mga kalababang Bisaya, part 2 mga lods. So muna na yung mga lods oh. Muna akong sample drill sa Davao mga lods. Sa Butuan muna yung kani sa Amua Butuan. Pero sa Davao mga lods, muna akong style nga ni. Sa Davao mahal ilang baligya, tapos diri parehag design ra, barato ra lang ko. So akong giteknik mga lods. Kung mag-ingani ko, madugay man ko. So, ingani ang style mga lods. Ang ila dito sa Butuan mga lods, puti. So, nipis dito, pero mahal. Pag ako mahal ang baga ang sin, barato ragyapong kuha nila. So, ingani lang ang tutong mga lods para madali kung guman. So, isa mga lods, yung wala malak mga lods. Kani pero ba, nalak ng mga lods, mga siya. So, tanaw mga lods, kung saan paglak mga lods. Gusto na. Yung cellphone ko pa. Ito ni Plysan mga lods. Kung makakita akong papaanay mga lods sa style, kaya ingod to siya nga, di may pareha. Ito mga lods kay so nga ni mga lods, ilak ka na siya mga lods. Kung mag-lock mga lods, so ato na po yung nga mga lods. Ayos na po siya mga lods. Ay, pag-ikihok ko na. Ito maganda, di ko lihok. So, ito na po yung mga lods. Sa Butuan, bakal ako, kahoy rin mga lods. Oh. Kahoy ako So, muna siya mga lods. Pag malak na siya, imo na ato na po yung pilpilon dire para malikod siya. Sige may. Yan mga lods. Oh. Kumpara ka papa, daghay mga design siya diri. Mo mo gani makalangan mga lods. Nya, barato ray kuan na sa kuha. Nya, akong sin hasta baga barato pa jud. Sa kuan nipis ang sin, pero mahal balagyan na papa, 20. Samantalang diri sa kuha 50 ra mga lods, 250 o sang yun 200 pa jud. Pero kung itong mga nag-order, 200, okay na po. Pero itong mga isa lang, 250 ang baligya. So mga lods, oh. Nalak na ko mga lods, pisang lisuda, nagdugay ko. Pero akong, kani, di pareha mga lods, oh. Oh, dili duhara ko, kapapa, upat, duhara. Ngani ka po sa kurma mga lods, oh. Ngani, magmahaman siya. At tubangan, ingani akong sundugon sa tubangan. So, mga ito mga lods, update na mo niya. Ingat.